Oh, pagod ka na? Tulog ka na muna kasi. Malayo-layo pa tayo. O hindi, ako ngang naawa sa'yo. Kanina ka pa nagmamaneho. Dapat kasi sa malapit na lang tayo nagsimba. Ano ka ba naman? Birthday mo ngayon, babe. Kaya okay lang na sa espesyal na simbahan tayo pumunta. Ang totoo niyan, excited ako. Hindi pa ako nakakapunta dun eh. Alam ko. Kaya nga doon kita dadalhin. Grabe, Ricky. Ang ganda-ganda dito. Napaka-solemn. Thank you for bringing me here. You're welcome, babe. Tapos ka na ba magdasal? Oo. Tapos na. Ikaw? Tapos na rin. Alam mo ba kung bakit dito kita dinala sa patron saint mo? Oo. Kasi birthday ko. Aside from that, may gusto sana akong itanong sa'yo sa harap niya. Ricky? Kinakabahan ako sa tanong na yan ah. Carol, ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Will you marry me? Yes, Ricky. Yes na yes. Oh, huwag ka sisigaw. Nasa simbahan tayo. Nay! Nay! Nandito na ho kami. Sandali! At nandito ako sa kusina. Oh, bakit ganyan ang mukha ng asawa mo? Hindi maipinta. Napagod lang, Nay. Maghapon kasi kaming nag-empake ng gamit niya. Eto ang bahay namin, Carol. Magiging bahay mo na rin. Ang dami kong gamit, ano? Oo nga po. Medyo madami nga po. Importanteng lahat yan sa buhay ko. Inipon ko yan ng mahabang panahon. Po. Halata naman po. Nay. Dalhin ko muna sa kwarto si Carol nang makapagpahinga. Mabuti pa nga. Ito ang kwarto mo, Ricky? Oo. Malaki, hindi ba? Oo, pero kapiraso na lang nito ang magagamit natin. Punong-puno na kasi ng tambak. Ano bang nangyari dito? Ayan ba? Mga gamit ni nanay yan. Wala na kasing mapaglagyan. Hindi na kasya sa kwarto niya, tapos puno na rin sa labas. Pero pwede ko namang linisin at ilabas yan, di ba? Wala kasi akong paglalagyan ng mga gamit ko. Pwede naman. Hayaan mo. Tutulungan kitang
Ricky, Babe, gabing-gabi na. Nangangalabit ka. Anong gusto mong mangyari? Ikaw, ha? sira. Naririnig mo ba yun? May kumakaluskus. Oo. Hayaan mo na lang yun. Kung di ipis yun, daga lang. Lang? Ipis lang? Bakit may mga ipis at daga? Baka nagtatago dyan sa mga kahon at sako ni nanay. Sasanay ka rin. Matulog na tayo, babe. Bukas, tutulungan kitang mag-ayos at maglinis. Promise. So, nasaan ang mga gamit mo, babe? Nandyan lahat sa cabinet. Wala nang iba? Yan lang? Oo. Okay. So, huli ko na nga ayusin yan. Ang una nating gagawin, ilalabas muna natin yung mga hindi mo gamit. Babe, matatapos kaya tayo today? Isang bundok yung mga sako at kahon. Wala naman tayong choice. Kaya mabuti pa simulan na natin para matapos tayo agad. Oh, unahin mo yung mga nasa pinakataas. O sige, kukunin ko. Abutin mo, ha? Oh, Ito na. Ay, pusang mo! Oh! Bakit mo binitawan? Sumabog tuloy yung laman. May dumapo kasing ipis eh. Babe, sandali. Ibabalik ko lang sa kahon yung mga laman. Ay, naku, ano bang mga ito? Lumang battery, tsinelas sa walang kapares, butas na medyas, pundidong bombilya pa. Kailangan pa ba ng mga to? Nako, ibalik lang natin yan sa kahon. Mga gamit ni nanay yan. Huwag nating pakialaman, baka magalit. Ricky, hindi ko na kayang buksan isa-isa. Ilabas na lang natin, please. Pagkatapos ayusin natin yung cabinet mo at linisin natin itong buong kwarto. Wow, babe! Sa buong buhay ko. Ngayon ko lang nakita tong kwartong kong ganito. Malaki pala. Pwede tayong mag-ballroom dito sa gitna, oh. Hindi ba? Ganyan naman kasi dapat. Tingnan mo, nasa cabinet mo na yung mga damit ko, maluwag pa. Ang dami kasing nabawas na gamit ko. Ang dami ko palang hindi kailangan na nakatago pa. Hindi kasi dapat. Kapag ayaw mo na o hindi na kasya, huwag mo nang itabi. Pwede mong ibenta o ipamigay. Kasi kung itatago mo ang lahat, mawawalan ka talaga ng espasyo. Oo nga. Galing talaga ng asawa ko. Babe, gabi na. Di pa tayo kumakain. Kain muna tayo? Sige. Babe. Bakit halos wala ka namang kinain? Hindi mo ba nagustuhan yung luto ni nanay? Gusto ko naman. Kaya lang wala akong gana talaga, Ricky. Oo. Bakit naman? Ang dami ko kasing nakitang ipis kanina. Wag naglilinis tayo. Alam mo dati, akala ko ang kulay lang ng ipis ay brown. May naanlak akong kaalaman. May reddish brown, may gray at may itim. At dito ko lahat nakita yun. Yung daga, buong life cycle nakita ko dito. Nakapikit at wala pang balahibo, bubwit, normal size at halos kasing laki ng pusa. Hindi pa yun maalis sa isip ko, nasusuka ko, Ricky. Kaya wala akong ganang kumain. Ay, kalimutan mo na kasi. Malinis na nga yung kwarto, oh. Ang bango-bango pa. Ricky, lagi mong isasarado tong pinto ng kwarto mo, ha? Baka may makapasok na daga o ipis. Wow naman! Ang ayos at ang linis ng kwarto mo, Ricky. Sana yung sa akin din. Pwede naman. Maglinis ka lang. Saka ilabas mo yung mga tambak na karton at sako ni nanay. Kung makapagsalita naman to, parang ang sipag mag-ayos. Ngayon ko nga lang nakitang ganito yung kwarto mo. Pasalamat ka at dumating sa buhay mo si Carol. Siya naman talagang dahilan ng kaayusan. Ate, pwede kitang tulungan kung gusto mo.
pwede nating linisin yung kwarto mo para lumuwag. Saan ko naman kaya ilalagay yung mga gamit ni nanay? Sa bubong. Eh di, hanapan muna natin ang pwesto sa labas. Oo nga ate. Ilabas na muna natin. Napakasarap ilapat ng likod sa kama. Babe, mukhang pagod na pagod ka. Gusto mo ba ng masahe? Hindi na. Itutulog ko lang ito. Kumusta? Natapos kayo ni ate? Oo naman. Tuwang-tuwa nga yung ate mo. Nagmukha daw kwarto yung kwarto niya. Silipin ko nga bukas. Sarap talagang kumain pag libre. Oo nga. Lalo na kapag di mo deserve. Nakakaloka ka, Ricky. Wala ka namang participation sa paglilinis namin kahapon pero kasama ka sa libre. Aba, syempre naman. Sabi ko naman sa'yo ate, hindi naman kailangan. Napagastos ka patuloy. Uy, ano ka ba? Parang ito lang eh. Alam nyo, naisip ko, since malinis na yung 2 kwarto, bakit kaya hindi natin isunod yung sala? Oo nga, no? Unti-unti nating linisin yung buong bahay. Tama ate. Yung sala parang hindi sala. Pati yung mga ibabaw ng console tables may tambak. Yung sofa nga, hindi maupuan. Nilagyan ni nanay ng mga kahon niya na puno ng kung ano-ano. Yung sala natin, halos hindi na rin madaanan. Kailangan mo pang magdahan-dahan para hindi mo mabunggo yung mga tambak. Ilang beses na kaya akong nagkapasa dun. Para kasing, alam niyo yun yung maze. Ang kitid ng lakaran kasi ang daming gamit. Di bale, pagtutulong-tulungan na lang natin linisin. O sige, samantalahin natin Carol habang naka-wedding leave tayo. Pag bumalik na tayo sa trabaho, hindi na tayo makakapaglinis ng bahay. Ang laki pa talaga ng igaganda nitong sala kung maaayos. Tapos ito, yung kusina naman. Baka ilang araw pa bago tayo matapos dito. Hanggang kisa mo yung tambak oh. Ricky, kailangan na talaga nating buksan yung mga sako at mga nakakahon. Tapos isasort natin kung ano ba yung mga laman para mapag-isipan natin kung saan natin ilalagay. Pag basura, baka pwedeng kausapin natin si nanay at kumbinsihin na itapon na. Ikaw na lang ate. Kilala ko ang nanay. Para sa kanya, lahat ng bagay mahalaga. Siguradong magagalit yun kapag sinabi mo na itatapon mo yung mga kinahon at sinakaw niya ng ilang taon. Kahit hindi naman magagamit? O ito, kagaya nito. Mga butas na kaldero? O kaya itong mga hangers, bali-bali na. Oo nga. Kahit itong mga lumang dyaryo na lasog-lasog na. O siya, saka na muna natin isipin yan. I-clear muna natin itong sala. Anong nangyayari dito? Nay, nag-aayos po kami dito sa sala. Anong aayusin dito? Maayos naman. Nay, kita nyo naman. Hanggang kisa mo yung mga kinahon at mga sinako nyo. Sa dami, kalahati pa lang ang nabubuksan namin. Bakit ba kasi? Kailangan yung pakialaman at buksan. Inaano ba kayo ng mga gamit ko? Nay, hindi naman ako magagamit ang mga to. Mga nakatambak na, kaya itapon na natin. Anong tambak? Hindi yan basura. Walang basura dyan. Mga gamit ko yan. Nay, tingnan nyo to. Oh, ito. Isang sako ng mga sirang sapatos. Sino ba naman ang magsusuot nito? Ipapa-repair ko nga yan. Hindi ko lang maharap sa ngayon. Itong isang malaking kahon na puro lagayan ng ice cream. Saan ba naman ho gagamitin to? Aba, lalagyan ng mga pagkain sa ref. Mga tirang ulam. Nay, isang kahon talaga? Ganito karami?
Saka ang dami nating Tupperware sa kusina. Ito pong isang sako ng mga lumang biling ng kuryente. Pwede na po kayang itapon ito? Hindi. Baka kakailanganin pa yan. At bakit ka nakikisali dito? Hoy, Carol! Mula nang dumating ka dito sa pamamahay ko, nagulong mga gamit ko. Ikaw bang may ideya nito? Nay, desisyon namin ni Ricky na maglinis para umayos at lumuwag tong bahay. Walang dapat ayusin dito. Umalis kayong lahat dito sa sala. Ako nang magbabalik ng lahat ng mga ginulo nyo. Nananahimik itong mga gamit ko. Pinapakialaman nyo. Lumayas nga kayo! Dear love, nakaka-claustrophobic tumira sa bahay ng asawa ko. Pakiramdam ko, nakatira ako sa tambakan ng mga basura. Natatakot akong maglalabas ng kwarto dahil sa taas ng mga tambak. Natatakot akong mabagsakan ng kung ano-ano. Hindi ko naman malinis at maayos kasi ayaw magtapon ng basura ng binan ko. Ang hirap talagang kumilos kapag hindi mo sariling bahay. Sa ngayon, puspusan ng pag-iipon na ginagawa naming mag-asawa. Pinakahihintay ko ang araw na makaalis kami sa maladyang shop nilang bahay. Lord, sana soon. Please. Pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!